Kayo pa rin po ay nakatunghay sa Debit Hour para sa panel discussion segment. Ako po, si Victoria Arahan, ang makakapili ninyo sa bahaging ito ng programa. Bago po natin ipakilala ang ating mga panauhin, ay babatiin ko po muna ng ika-anim na po't kaarawan ang ating tagapamanihala ng mga paaral ng lungsod, Madam Teresa Mababa. At binabati ko din po ang aking mga kasamahang guro sa Imelda Integrated School, ang aking PSDS, Madam Teresa T. Padua, ang aking mga anghel ng buhay, si Dev Tiaki, Dana Kay, Dennis Kim, Diane Crisia, at syempre ang aking bunso na si Kayla, kung saan ay nagdiriwang din siya ng kanyang 90th birthday ngayong gabi po. At muli po, tayo po ay mayroong mga panauhin ngayon na kasama sa magagaling na punong guro ng SDO Cabanatuan City. Ang ating pong kasama ngayon ay ang punong guro po ng CCSHCS Cabanatuan City Senior High School, the woman who loves to smile, the first lady of Sir Nicolas Bayan, the one and only Dr. Lady Anne R. Bayan. Good evening po, Ma'am Lady. Magandang gabi po, Ma'am Vicky, at sa lahat po ng ating tagapanood ngayong gabing ito. Magandang buhay po sa ating lahat. Isa rin pong maalab na pagbati para sa ating minamahal na Schools Division Superintendent, Madam Teresa D. Mababa, maligayang kaarawan po. At sa lahat po ng nanonood at nakikinig dito sa ating DepEd TV ngayong gabi na ito, magandang gabi at nawa po tayo ay pare-parehong ligtas at masaya kapiling na ating mga pamilya. Maraming salamat, Ma'am Baby. Ngayon naman po ang ating ikalawang kasama ngayon, ang school head po, na kami na ang sabi ko kay Ma'am Lady, the woman who loves to smile. Ngayon naman, ang isa pa rin nandito ngayon ay ang the woman with a big heart naman. Walang iba kung hindi ang punong guro ng Makatbong Integrated School, Madam Eupemia C. Santiago. Magandang gabi po, Ate Femi. Good evening, ma'am. At sa lahat po ng nanonood ng DepEdHR mula Luzon hanggang Mindanao, kung saan inaabot ang programa natin ito, ay magandang gabi po sa inyong lahat. Binabati ko rin po ang SDO Cabanatuan City sa pamumuno ni Ma'am Teresa D. Mababa na magsiselebrate ng kanyang birthday. 60th birthday niya po at Miss Ricky. At ganun din po ang District 10 sa pamumuno ni Ma'am Mopel Panahon at sa Makatbong Integrated School, sa lahat ng guro at mga magulang na nanunood ngayon. Ganun din po ang aming kapitan ng barangay at ang mga konsehal ng barangay Makatbong. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you, Ma'am Femi. Pahabol na pagbati ko nga din po pala sa mga dati kong kasamahang guro dyan sa Makatbong Integrated School. Noon, elementary school pa yan. Siyempre po, binabati ko din yung ating mga kabarangay doon. Kasi, Ma'am Lady, na-assign po ako doon. Bali, 6 na buwan akong naging school principal ng Makatbong Elementary School. Sige po. Ngayon po, siyempre, masaya tayo na kasama natin ngayon ang dalawa sa mga magagaling na school head ng SDO Cabanatuan City. Si Ma'am Lady ay school head siya ng Seoul Senior High School dito sa Cabanatuan City. Oh, kumbaga ang ganda nung tandem ng ating guest ngayon. Isa sa senior high school, then isang principal ng integrated school. Okay, una nating tanungin si Ma'am Lady, di ba? Si Ma'am Lady. Ma'am Lady, ilang taong ka na po palang nanunungkulan bilang school principal ng CCSHS? Eto, ma'am. Na-establish po, ma'am, bumaba po yung approval coming from the region ng Cabanatuan City Senior High School ng May 2019. So, after a few months po noon, kasabay po na yung
itinalaga po ako ni SDS Ma'am Rhoda Rosonon bilang OIC po muna, school head ng Kabanatuan City Senior High School. So, since May 2019 po mamayan, so magte-3 years na rin po mama ko na being na nakaw po doon as school head. And then, yun po, last year naman po, ayun, appointed na po as the principal of Kabanatuan City Senior High School. So, talaga pong naka-separate na po kasi kami, yes. Talagang stand-alone na. Dati-dati po kasi ay, di ba po, naka-house din doon ang senior high school ng Sai High. So, that time po kasi OIC school head ako ni Cab High. At the same time po ay assistant principal din po ako ng senior high school ni Sai High. But last year po, before nag-pandemic po tayo, na po, totally naghiwalay na po yung dalawang paaralan. Bumalik na po yung senior high school ng Sai High sa Mabini Extension. At yun naman po, doon naman po, nag-iisa na talaga Kabanatuan City Senior High School. But since May 2019 po yun, no? So, isang magandang ano po, achievement po sa iyo, an accomplishment na talaga ikaw na ngayon yung full-fledged na school head ng CCSHS, ano? Napakaganda pong magkaroon tayo ng talakayan tungkol doon sa pagiging school head nyo ng stand-alone na senior high school dito sa Kabanatuan City. Ngunit, i-reserve mo natin yung mga katanungan natin sa iyo mamaya. Ano. Puntahan po natin muna ngayon si Ma'am Femi, na alam ko si Ma'am Femi ay talagang, kumbaga, experience school head na, di ba? Ma'am Femi, ilang taon ka na nga pong school head at maari mo bang paki-mention ano na yung mga school na na-assign ka bago dun sa, ano, sa Makatbong Integrated School po? 12 years na mama ko as school head. Ang first assignment ko ay sa Buliran, 2009. Oh, medyo malayo po yun sa Makatbong. Ano? Ibinalik po ulit ako sa Makatbong and then noong 2015 ay dinala ko sa Valley Cruz Elementary School. And ibinalik ulit ako sa Makatbong. At sa kasalukuyan po ay ako ang school head muli ng Makatbong Integrated School na naging integrated naman noong ngayon. Ang effectivity nito ay ngayong 2021. Sige, marami kaming kwento tungkol dun sa pagiging school head na yan ni Ma'am Femi dun sa Makatbong. Ano. Mula teacher, dun siya nag-teacher. At kumatandaan po, na-assign ako dun. Master teacher siya dun yun, yes, sa Makatbong Elementary School. Ma'am Femi, mamaya i-reserve mo yung mga kwento mo para dun sa mga experience mo na yan sa Makatbong, ano? From Makatbong Elementary School, then Makatbong Integrated School. Ngayon, balikan natin si Ma'am Lady, ano? Sabi mo, Ma'am Lady, last March 2019, nung talagang na-establish siya or naging ikaw na yung full-fledged na school head ng CCSHS, ano? Sa pagiging school head mo, Ma'am, doon, syempre, yung ano, first time na meron tayong stand-alone na senior high school. Siyempre, maraming challenges yan, ano? Ano po ba yung mga example lang, yung challenge na, ano, na na-encounter mo at paano po natin yung na-solusyonan? Okay, ma'am. So, una po, ma'am, nung na-assign mo na as assistant principal din ng senior high school, ang unang challenge ko talaga din, ma'am, doon is yung curriculum ng senior high school. Kasi although po, head teacher ako ng junior high school, iba pa rin, ma'am, kasi yung curriculum ni junior high school kay senior high school. So, yun po yung unang challenge ko doon. Ako sa sarili ko, kailangan ko syempre aralin ano ba si senior high school. Paano ba natin siya i-implement? Though, kasi syempre, iba po eh, iba ang subjects ng junior high school, iba din ang subjects ng senior high school. At the same time, may mga different tracks po siya. So, yun po ma'am, ang paraan ko po nun to overcome that is, yun po, magbasa. Magbasa. At the same time, malaking tulong din po yung, syempre, yung mga nakakausap mo na mga maalam na sa senior high school. Yun po yung ikalawa. And then, malaking bagay ma'am sa akin yung pag-observe ng klase. Kasi sa pag-observe po ng mga klase, dun mo natututunan yung mga iba't ibang subject contents
ng mga teacher. Kasi pag inupuan mo lang siya, nabinasa mo yung mga different competencies ng senior high school, nakakaano lang po yung mapupuno yung isip natin. But yun po, during yung classroom observation, ma, malaking tulong sa akin yun. Sabi ko nga, kasi doon mo talaga nadideepen yung kaalaman mo doon sa ano ba yung mga, ano ba talaga, ano ba yung ino-offer ko dito sa senior high school. Yes, ma'am. Talaga napakahalaga na nagbabasa tayo. Ano? At saka, di ba, dati, doon ka sa, ano, sa junior high school. Ano? Yes, pero syempre, yung senior high school na ino-offer nyo ngayon. So, panibagong journey na naman yes, yun. Pero on your part naman, parang hindi ka ganun mahirapan. Kasi parang narinig ko na si Sir Nicolas Bayan naman, yung, di ba, assigned na school principal o IC school principal sa Nusep National High School, sa senior high school. Last year, napakagandang tandem sa inyo as husband and wife na nagkakatulong kayo dun sa curriculum or nakakapagtanong man talaga kayo kung paano i-implement yung curriculum sa senior high school. Yes. Diba, ma'am? So, malaking tulong po yun. Yes, po. No? At saka being the wife of our, di ba? Talaga naman, ang hindi matatawarang kagalingan ni Sir Nicolas Bayan. Yes. So, talagang malaking tulong po sa inyo. Malaking bagay, ma'am, talaga na yung meron kang support system na na hindi nalalayo, kung hindi, yun na lang, yung partner mo talaga, yung lifetime partner mo, yun yung biggest support system na meron. Oo, kasi walang oras eh, no? Di ba, lalo sa inyo, walang oras kahit sa gabi, sa bahay, nagkakaroon kayo brainstorming ng mga different, ano, di ba, programs and projects, gano'n. Di ba, bawalan yung joke? Pero maganda din nga, malaking, yes, sabi mo, yung napaka-importante yung support system, ano. Pero tayo din naman, Ma'am Bemi, di ba, being, ano, school head sa integrated school, yes, di ba? Sabi ko nga, mahaba yung ano, kwento ni Ma'am Femi. Pero siyempre, limited time tayo. Pero ngayon, Ma'am Femi, focus nga tayo dun sa pagiging principal mo ng integrated school, ano? Dati, puro elementary yung nahahandle mong school, no? Ngayon, naging integrated school siya. Bali, anong year po mabali talaga nag-start yung Makatbong Elementary School as integrated school? Simula nung nag-aayos pa lang kayo ng mga documents para i-apply na ano na integrated school yung Makatbong. 2017, ma'am, nung nagsimulang nagkaroon ng high school sa Makatbong, inampun kami ng Kabo at Eastern Cabo National High School. Nais ko pong samantalahin yung pagkakataon na ito para pasalamatan si Ma'am Imelda Season na umampon ng sa Makatbong Elementary School ng 3 taon. At naramdaman po namin yung suporta niya. Hindi niya kami hinayaan dahil yung mga bata namin ay naka-enroll sa kanya, sa kanila, sa Eastern Cabo. At yung support niya, kung anong gagawin, kung ano kailangan ay ibinigay niya sa amin. At hindi po nga pong 2021, dumating na po yung approval galing ng region na full-fledged integrated school. So, noong 2021 po, ano, so talagang yun ay ipinagpapasalamat yes natin. At saka alam po, talagang katulong natin yung taga-division office sila, ano Sir Winnie. Yes, diba? Para talaga ma-fast-track yung mga documents natin para ma-establish na talaga as integrated school yung ano. At ngayon, sigurado yung challenge mo noon na wala kang teacher, yes, tapos walang MOE, sigurado ngayon meron na yan, Ma'am Femi. Sana diba po. O sige, balik tayo ulit kay Ma'am Lady. Ano? Sabi ko nga kanina, yung introduction ko sa inyo, di ba, parang puro lady. Ano? Pero tignan nyo naman talaga si ano, no? Si Dr. Lady Bayan. Talaga yung lady ang dating, ano? Tapos, ano ma'am, isa talaga sa challenge mo din na na-experience din sa, ano, no, sa school mo ay yung, diba, nakikibahay kayo sa Mabini Integrated School, diba? Yes, ma'am. So, dun ma'am sa ano na yun, sa sitwasyon na ganun, yung isang lady bayan, ano, gano po ninyo
nagagampanan na mabuti or ginagawa ninyo yung inyong tungkulin na araw-araw sa pagpasok ninyo ay iniisip nyo na may gusto sana akong gawin pero hindi ko pa siya magawa kasi hindi ko yun school. Ayun, ma'am. Talaga po, ano yan, last year, ma'am, kasi pangalawa na ma'am si Mabini home site kasi ma'am na umampun sa amin. So, nung first po kasi last year, nung first time po na siya na ginamit as quarantine facility, doon po kami naka-house, ma'am, sa Sihai, sa Mabini Extension. So, talaga naman po, very thankful din po ako doon sa, sabi ko nga, Sihai will always be my mother's school. Kasi, nung po tuloy ang maghiwalay si Kabhai kay Sihai, marami po i-denonate ang Honorato C. Perry Senior Memorial Science High School. Eh, maraming salamat po kay Ma'am Nora. Na mga kagamitan po, na yun din yung mga unang mga naging gamit ni Cabanatuan City Senior High School. So, kasi ma'am, totoo din ma'am yan, di ba? Sabi ng mga kayong Temi, walang MOOE. So, wala pa po kasi well, kami. Well, talaga ma'am kasi, napakaganda na meron tayong mga partner yes, school, di ba? Kasi lalo si Ma'am Nora, na-experience yes, ko na siya ma'am. Nung maging ka-partner school nung nasa San Josep ako. Yun naman pong San Josep National High School noon, ang kulang sila ng building, gano'n. Tapos, ayun, nag-donate ng lupa yung San Josep para po makapag-put up ng additional building. Para pero talaga si Ma'am Nora, napaka-inam na yes, partner niyan. Kaya napakaswerte mo po na nakapartner siya. Tapos ngayon naman sa ano sa Mabini, napakabait din yan, yes, di ba? Si Sister Mabik talaga. Yes, ma'am. Walang hindi, basta yes, para talaga sa ikabubuti ng ating service. Tulungan din po ma'am, tsaka yun nga po, malaking bagay po na yun po, si Ma'am Nora at as well as si Ma'am Mavic ay talaga naman po may mga malalaking puso din naman po talaga para tumulong. So, paano po po ma'am nagagampanan? Thankful po ako na marami po kasi sa amin on, in terms sa curriculum, instructional supervision ma'am, since mostly po sa amin ay naka-online class, so yung monitoring ko ma'am ng klase ko kahit pa paano mas madali kasi nga ay may Google Classroom, so namomonitor ko ang mga klase. Tapos in terms naman po din sa meron naman po kaming binigyan naman po kami ng talagang site, for example po ngayon sa Mabini home site may isang building po doon na pinahiram sa amin si Mama Revic, so nandun po ma'am kami at least nakakapag-function po kahit pa paano, andun yung may mga gamit din yung teachers, may offices sila na pwedeng nag gamit as well as yung mga lagayan po ng mga ayun mga kailangan natin yung mga i-procure ng mga banding. Oh, talaga yes, ma'am, kailangan talaga ng staff room ano. So sabi ko nga po, maaari ang mahirap lang din nga ma'am, totoo ka doon, yung gusto kong ipagawa sa Kabhai ay hindi ko maipagawa. Pero ang sabi nga po ng ating SDS at yun din po yung syempre yung aral at yung wisdom na nakuha ko mula kay sa ating SDS na ang iniisip naman po natin ngayon ay hindi muna syempre din yung kapakanan din natin but more of yung kapakanan din ng mga ating ng mga mamamayan ng Cabanatueño yes. At the same time po syempre ginagawa siyang isolation site kasi nga po, di ba, may kakulangan na tayo sa sa facility. Okay. So, ibig sabihin po ngayon, mas malawak po yung natutulungan ng ating paaralan dahil being an isolation site. So, yun po yung nasa puso ko. Mas marami pa rin tayong natutulungan. Still naman po, nakakapag-function ng maayos. Talaga ma'am kasi ma'am baby, as a school head, di ba, talaga yung function natin, hindi lang talaga as instructional leader. So, kailangan yung talaga. Yes. Number one sa atin yung service, ano? Yes. Service hindi lang doon sa ating mga eskwela, hindi pa sa mga guro, hindi lalo na doon sa ating mga ano external stakeholders, ano? Yes. Saka talagang napakaganda na pag-usapan natin, nabanggit mo kanina yung tungkol sa curriculum din ng senior high school, ano? Pero kailangan po muna natin magpaalam sumandali, pero sa ating pong mga taga-panood, huwag po kayo maglilipat ng kalapitan, magbabalik po kami sa ikalawang yugto ng ating lalakayan.